ikot. Ikot pa lang siya. Ay, meron. May signal na pala. Good morning, everyone. Tara. Exercise ulit tayo. Alam ni Kongkong. Kongkong. Alam ni Kongkong. Where you want to play, there or the another? You see the another court is open. Open na. Your hand, ha? Cut. Kung padaglisi. Sa taas na lang. Para hindi magpusi Kongkong. Ay, open. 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 Gagitan. Open. Close. Ay, open. Talaga. Open. There we play. Oh, pagkita. Tumakang talagang na. Yeah, I like this. You want this? Walking here. Charang. Charang. Yes, what's that? Langit na lang. Langit na lang baka mahulog ang aking phone. Dakan, off that one. Off na. Lang. Ting ting ting. Ting ting. Ting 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 ting. Careful lah. Dah. Dah. Kadang. Kadang. Dah. No. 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 Look at that.
Good morning, Ma'am Star. Good morning po, Ma'am Paras. Salamat po sa dalaw. Like and share naman po. Kami naglalakad-lakad. Second day na po tayo. Second day na po tayo. Pasok lang po. Ching-ka-ching. Ching-ka-ching-ka-ching-ka-ching. Oh, up. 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 Yan. Yan. Is. Go down. Yan. Jump. Yan. Is. Epic jump. There, go there.
Ayan. Careful ka. Careful ka. Ayan. Ayan. Salamat po Ma'am Nim pa sa dalaw. Hindi niyo po makikita si House kasi lalakad-lakad ang aking alaga. Saglit-saglit lang po sa aking live. Ayun sila, ayun sila. La. Ayun sila. Ang host nyo ay nakatago. No, ta-drop my phone. No, wiggle. Just drop the phone. Wait, pati. Sa mga pumasok po, abang-abang po kayo sa Sunday. Ayan, what's that? Heblong lang. Wala. Manunan. Teka. 16 minutes na kayo. There. Go to the step. Step. Step there.
Sisang. Ito, itik na towel. Upot yan ba? Hold first, itik na towel. No, that one. Christmas, that one. Baby. Huh? Huh? What's that? Yay! Electric fan. Eric, tung tung. Eric, tung tung. Tung tung tung. Tung tung tung. Tung tung tung. Go na? Don't like na? Oh, you sit na then? Oh, go up there. Sit na? Let her go there. Side. Go na, go na. Sit. Yeah. Budutin. Labaga na tingting mo. Ah. Who's this? Good hand. Yeah. Tunga. On tahan. Banugin na banugin. Manungin. Manong na banung ni manong na banugin. What?
1 year, 2 months po. Eric ang English name niya. Di ko po alam yung Chinese niya. May Chinese name eh. 1 year, 2 months. Ay, no dog. May aso din dito. Oh, may aso. Init na. Mainit. Dito ulit tayo. Mas presko. May tumbay muna dito. Ay, hindi pala ako makaka. Ayun muna ako ng aking talaga. Nakapresto ang aking nakamit ko naman pala ako. Nakamit pala ako. Nakamute pala. Di mo sinasabi, Ma'am Star, nakamute pala.
Siyempre. Yan. Salita ako ng salita. Nakamute pala. Good morning po. Salamat po sa mga dumalaw. Ma'am Nimpa, Ma'am Amor, Ma'am Star, salamat po. 1 year, 2 months po alaga ko. Ay, oo nga pala, yung mga na pumasok. Takaw ng Skyflex tong insik na to. Nakikikain ng Skyflex. Pero bawal. Oh, may isang tanong pa ba? Ay, mayroon na pala. May papahula na ako next Sunday. Sa Sunday, yung mga pumasok ngayong week. Next Sunday, may papahula ulit. May papahula na ako. Yun lang. Kasi ikaw lang nakarinig, ma'am. Nakamute pala kanina. Ang takaw mo, ha? Ikaw din yata nakakahula sa aso nun, mama. Ikaw din nakahula sa step nun. Thank you. Thank you, Cheche. Thank you, Cheche. No more. No more. Tomorrow again, okay? One only I bring. Okay? Tomorrow. Tomorrow, Cheche again bring. Okay? Tandaan mo din yung kinain naming tinapay, ma'am. Wala kasi akong pagpatungan. Wala akong pagpatungan. Tumba. Ano yung kinain namin? Bread? Ay, tinapa? Biscuit? Nakita ba? O hindi?
Toy. No more, ah. No more. Ano? No? No? Oh. Tandaan. Ang aming biskwit. Papahula kung total daw hindi. Ay! Oh. Iyak na siya dahil wala na laman ang aming biskwit. Oh, Ma'am Star, screenshot mo na para hindi mo makalimutan. No more left. Finish. No. I have. Matatalo si Ma'am Amor dito ah. Ay, marunong na mag-Ilocano. Naimbag nga bigat mo may kabsat. No more lah. Yeah, finish ah. Eh, you see? Nabagsak na ang phone. Lagapak na. No more. Got tomorrow. Tomorrow I bring to. Okay? Kurangin tamaysan ah. Ha? Dun tayo sa bundok. Kawit ka. Go home na. Makikita na to yung CCTV. Perfecta. Amo. Amo. Inside. No? Go na. Go na. I take their home. Okay. Kita na yung bunbunan ng aking alaga. May balat yan. May balat yan. Ulo niya. Go na. Mabay na po. Nembag nga bigat mo met, kabsat. Oh. Tara na. Lala. Agmuryot. Agmuryot talaga. Kurang na dyan Skyflex. Ikot kami. Maraming naninigarilyo dyan. Ikot. Ikot kami saglit. Kadugsiksigan. Nakadalawang entry na si Ma'am Star at Ma'am Amora. May pag-asa ng manalo.
Nakadayto na sila. Pero nagtago na si Ma'am Amor. Kaya paniguradong si Ma'am Star nang makakahula. Ay, kumatagta, kumagayanti ko. Kaya lang, di kasi ako marunong magpindot dito. Ala, ang mahal pala. 14. Samantalang dun sa mahal pala, 14. Oh. No, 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 no. What? What? Ne? Why so many people there? No, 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 no. Cannot walk there. Chosan po. Chosan. Chosan. Chosan, good morning po. Yan lang ba ang alam ko eh. Chosan, good morning. Sakali makumpleto ko ang isang oras bago kami makaakyat. Okay na ulit yung isang oras, di ba ma'am? Ba't kaya hindi ko makita? Yung isang account pong nagpapakita. Wala namang subscriber yun. Balik kami. Madaming lolo at lola doon. May pila, may kwanyata, may grasya. Dito abot ang grasya. Maligatan ka pero magsikir dito 700 chico. Dito kurang ka O, delo ka na dyan. Delo ka na dyan. Justin na. Justin. Justin na. Okay. Tumba na yung ating rasaan. Nakakamit na. Yup. No more la. Connect off. Off la. Ayaw mo off. Can you off? Kasan? Akyat na kami. Kasi matagal na kami dito sa baba. May limit kami kay amo. May mga dito. Puro lola dito. In minutes na lang. Kukumpleto ko na. Isang oras. Jasan.
May kakasal. May ikakasal. May ikakasal. Tay tay. Tay tay. Tay tay. Yok ah. Na? You feel hot you on the trip. Makakarami si Ma'am Esther dito ah. Sana makalimutan niya yung pangalan. Ay, di mo pala narinig ah. Nakamute. Ngắn Quảng Châu là cái gì nào? Ne, kaya pala walang tubig. 26. Kaya pala walang tubig. Tingnan siya. Your life. 11. 14. 17. Open. Eric. Go home. Open. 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 Check. Open. Go. Ano ah? Lupot garahan ah. Garahan. Walang tubig.
Wash the hand. Wash the hand, wash the face, change the diaper, and then take a cook your lunch, okay? Okay? You plate, I cook your lunch. You take lunch and then you sleep. Huh? Yes, okay? You change your diaper. Then you play, then I cook lunch, okay? Eric lunch. Eric lunch. What's your lunch? Do you want congee again? Or rice? Ah, you congee or rice? Your hand, anak. The bubbles. Basta have bubbles ka. Oh. Wash, wash, wash. Ready. Wash. You see that? You see that eye? Oh. Hello. Ayan. Basta. Nakatip ako. Ina, saan di mo? Lalalala. Magkani. Drop. Drop.